So wala akong makitang gunting. Ayan. Yo, natanggal din. And ito na naman tayo sa bubble wrap. Redragon K530 Draconic Keyboard. Ito po ang features. Ilan sa mga features niya, nakikita nyo na naman sa pinakang keyboard. Ito na guys, na-excite talaga ako kasi syempre, this is our first keyboard na wireless. Hi guys! Welcome to my video and anak ng Tokman, nandito ka na naman. Pero wag ka nang lumipat dahil nandito ka na naman. So in today's video, magkakaroon tayo ng isang unboxing, my first ever Redragon K530 Draconic Keyboard. Essential pa daw sa lugaw. So kung bagong pa lamang dito sa ating channel, please do hit the like, subscribe, and hit the notification bell for more updated videos to come. So ngayon, di ba, lalo-lalo na ngayong pandemic, tayo ay nagta-transition into virtual space, online na lahat, online classing, online work, and etc. Lalo-lalo na ngayon na kailangan din natin protektahan, syempre, ang ating mga gadget. Actually ako, hindi ko naman na-experience to, pero ilan sa mga nakikita kong nagiging sira, lalo-lalo na ng mga laptop natin, kapag napapwersa, yung ating pinakang keyboard sa laptop. So kapag nasira yon, di ba, isa sa mga mahihirap na ayusin. So wag na natin patagalin ito, i-unbox na natin ang ating Redragon K530 Draconic Keyboard. So, tara! Unbox na! And unboxing time! So, ayan guys, unbox na natin ang ating Redragon K530 Draconic Keyboard. And ito, sobrang smooth niya guys. So, medyo may kabigatan siya. And I'm so excited dahil alam niyo yun, meron na siyang ito, dustproof brown. Sobrang ganda niya guys. Sobrang solid na tong keyboard na to. Authenticated natin keyboard with sealed pa siya. Naka-sealed pa siya with the sticker of Redragon. And then sa kabila, ganun din. Meron siyang sticker. Yeah! So satisfying. And then, yun, di ba? Ang galing, di ba? Bukas agad. And then, so ito na yung pinakang Redragon keyboard. Ito yung pinakagusto ko eh. Nakita ko sa mga review is yung napaka-solid na another box niya. Meron siyang box pero meron pa siyang isa pang box. So ngayon guys, ngayon pa lang nagsisimula ang ating unboxing. Eh nakikita nyo guys kung gaano siya kaliit lang. Mas liliit pa siya dyan. Ito lang yung box niya. But ito na guys, yung ating pinakang keyboard. So unbox tayo. Let's go. Yeah. Yeah. Wow. Ayan guys, ito na ang ating solid keyboard. But for now, ayan guys, yung mga kasama niyang freebie. Meron siyang, syempre, yung pinakang charger port niya. Ito. Charging niya. Charger niya. Ito. And hindi ko alam kung ano to, pero siguro magagamit natin sa pagtatanggal ng keys. And ito din. Mini tong. And syempre, ito guys, ang Redragon Mechanical, ayan niya, gaming switches. So ito guys, papakita ko sa inyo kung ano tong gaming switches na to. So hindi ko din alam guys, disclaimer lang din, hindi po ako expert sa mga ganitong keyboard, but kaya naman, di ba? Hindi po ako expert sa mga ganito. So kung may mali man po, pwede nyo i-comment down below at syempre aalamin natin yan. So ito guys, with blue switch, red switch, yung brown switch ganito, brown switch, and then the black switch. So di ko alam kung paano to, pero solid guys. Meron siyang ganito. Magagamit din natin to. Di ko alam lang kung saan ko gagamitin. So eto, ayun yung ating Redragon Mechanical Gaming Switches na kasama doon sa ating package. So bada na natin ang ating keyboard. Grabe guys. Ito na yun, solid na solid. Makikita nyo rin may kasama siyang sticker and then the manual. Guys, minabasa ko tong manual. Char. Ayan guys, yung pinakang manual natin. Ang ating Redragon K530 Draconic Keyboard or wireless keyboard is wireless gaming keyboard with RGB lighting. So makikita nyo guys, RGB lighting, low power consumption, 3 platform included PC, tablet, and cellphone, 61 keys, compact portable design, and built-in battery, Type-C to USB charging cable, and software available with gamer or for Windows system only.
So, ang ating keyboard guys, makikita nyo gaano siya kaliit at kung gaano siya, tingnan nyo, kung paano siya naka-form. So, talagang pang gaming talaga, gamer na gamer. Sa mga mahihilig maglaro dyan, no? Promise, solid tong keyboard na to. And then, makikita nyo guys, ito yung keyboard ko, yung mumurahing keyboard na binili ko before. Kung gaano siya kalaki. So, ito yung keyboard na ginagamit ko before. So, ito yung keyboard na yon. So, mumurahin lang naman to. Sa pag-on niya, makikita nyo guys, may port siya dito sa, with on and off, B1, B2, yung Bluetooth, yung battery, and then the Type-C. So, Type-C na ang ating keyboard. So, makikita nyo guys, ito yung ilaw ng keyboard natin. Hindi siya customizable kasi intact na siya dyan. Pero, itong ating keyboard na to, pata ko sa inyo, buksan natin. See? Do you see that, guys? That's lit! Sobra! Ito, hindi siya nababago, yung ilaw. Pero ito nababago. Pindutin mo lang tong, ito. Yung parang may bars. And then, pindutin mo, syempre, yung 9. That's my favorite number. Ayan. Naka-customize yung kanyang lights. Maganda siya lalong-lalo na syempre sa mga gustong mga, alam mo yun, yung room, gaming room, na kung saan gusto mo lang maraming ilaw, ganun, di ba? Sobrang ganda niya. And kung gaano siya ka-minimal, di ba? Kung gaano siya ka-simple, simple siya, maliit sa space ng iyong gaming pad. So, mousepad, gaming pad. So, makikita nyo dito, guys, kung gaano siya kaliit dito sa gaming pad na to. Pero may kabigatan din siya, guys. May kabigatan din siya. So, makikita nyo rin dito, guys, yung side labels niya. Kita mo pa din yung mga nandoon sa side, yung F1, F2, F3, di ba? Sobrang cool. And the touch, ito yung touch sa mumurahin nating keyboard. Ito. Di ba? Pagka ginagalaw mo lang, hindi ko siya pinipindot. Pero pag ito, di ba? Sobrang smooth lang. Smooth. And then yung click. Here, ang click ng ating Redragon K530. Diba? Parang may typewriter lang. Pwede mo siyang babaan gamit tong F11 and then lakasan by 12. F12. Ganun guys. Kung bababaan at lalakasan nyo yung ilaw ng ating Redragon K530 keyboard. So yun guys, makikita nyo naman, mapapansin nyo kung gaano kaganda ang ating Redragon K530 na keyboard. Budget friendly na keyboard is ito, pwede kayong bumili nito, lalo na available naman siya sa mga stores or mga online store like Shopee, Lazada. But for me, umorder po ako sa Shopee. Sa Shopee Mall po tayo bumili syempre para talaga 100% authentic ang product na makukuha natin. Bukod sa yung mga features niya is yung mga, para sa akin, ang magagandang features niya is yung sobrang liit niya, napaka-compact niya, hindi compare sa yung keyboard na pinakita ko sa inyo, is napaka-spacey niya sa desk or sa inyong setup. But ito guys, pwede nyo siyang tanggalin kung gusto nyong mag-study sa inyong table or magta-travel kayo na kailangan nyo ng laptop nyo or gaming laptop nyo with a keyboard. So ito, pwede nyo siyang dalhin anytime, anywhere. Hindi siya katulad ng keyboard na DeWire, di ba? Na hindi mo madadala. Mahirap siyang kunin or tanggalin sa pinaka-setup mo kasi meron pa siyang wire. Kung gusto nyo mag-upgrade ng keyboard from that one to this one, is I recommend talaga this one. The Redragon K530 Draconic keyboard. So ito is a wireless keyboard and customizable na ang kanyang mga keys. Kaya sobrang solid talaga. At yun guys, kung nagustuhan nyo ang unboxing na to, please do hit the like, subscribe, and hit that notification bell for more updated videos to come. Kung meron pa kayong mga any suggested content about this one, baka magawa natin ng content, is pwede nyo i-comment down below kung gusto nyo pa ng another content about this one. So yun lamang guys. And syempre, shoutout nga pala sa aking Mami Shane Blair, our Diamond Level member, at sa lahat po ng mga members natin sa ating channel. Maraming salamat po sa inyong lahat. At syempre guys, nandun po ang link ni Mami Shane Blair. Please do hit the like and syempre subscribe na rin po kayo kay Mami Shane Blair. That's it for today guys. Happy 1 year na tayo guys. 1 year in YouTube. So maraming salamat sa mga patuloy pong sumusuporta kay Mr. Tofu. It's been a long journey here in YouTube, but ngayon 1 year na tayo. So maraming salamat. At syempre nakasahod na rin tayo kahit papaano. So maraming salamat po sa mga tumulong po para makamit ko kung ano man yung nakamit ko ngayon.
So that's it for today, and once again, this is Mr. Tofu speaking, wishing you have a great day, and see you on our next video or vlog. 再见, peace you, bye bye.